Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng Warriors Badge na sina Kisses Snowflakes, Gfinity TV, at kay Mark Isaac Makapagal. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng katsismisan ng lola ko na si Ate Nora. Taong 1983, Bundok Banahaw, Quezon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mga tour guide si Ate Nora at ang asawa niya sa Bundok Banahaw. Alam naman nating lahat ang bumabalot na misteryo sa bundok na to, di ba? Samot-saring mga deboto din ang pumupunta sa bundok na ito kapag mahal na araw. Karamihan sa mga pumupunta dito, mga deboto ng Nazareno. Sa paniniwala kasi nila, dito naglakbay si Jesus. Tapos sa paanan ng bundok, doon mo makikita ang pintuan papunta ng Jerusalem. Gawa ng merong sikat na kuweba dito sa Bundok Banahaw na talaga namang napakahiwaga. Sabi-sabi din kasi sa lugar na yon na kapag hindi ka nakalabas sa loob ng kuweba, ibig sabihin makasalanan ka. Doon makukulong ang kaluluwa mo at habang buhay kang magdurusa. Kapag nakalabas ka naman ng walang kahirap-hirap, ibig sabihin, mabuti kang tao. Bakit hindi ka makakalabas? Yung kuweba kasi na yun, sobrang sikip. Saktong-sakto lang talaga yung katawan ng tao sa butas. Tapos may mga parte doon na pagapang ka talagang lalabas ng kuweba. Kaya para sa mga deboto ng Nazareno na may matibay na pananampalataya sa Diyos, isa na itong matinding pagsubok para sa kanila. At isa rin itong magandang patunay na puro ang kanilang paniniwala at tiwala sa Diyos. Kaya naman taon-taon, napakarami ang sumusubok na pumasok sa kuweba na yon. At ang nagiging tigahatid nila sa kuweba ay si Ate Nora at ang asawa niya. Bukod sa kuweba na yon, may mga iilan pang pwedeng puntahan sa Bundok Banahaw. Pero isa kasi yon sa pinaka-pinupuntahan doon. Tandang-tanda pa ito ni Ate Nora. Papalapit na ang mahal na araw. Tuwang-tuwa silang mag-asawa, gawa ng maya't mayari ng dating ng mga deboto, ordinaryong turista, mountaineers, mga estudyante, basta halo-halo yun. Talagang jam-pack yung schedule nila. Hanggang sa may nag-alok sa kanila na maging tour guide silang mag-asawa sa loob ng 2 araw. Normal naman yon na nagiging kalakaran nila kapag mahal na araw. May mga gumagawa talaga nun. Pero itong grupo na ito, hindi nila alam na grupo pala ng mga antingero. At mapapasok silang mag-asawa sa hindi nila inaasahang sitwasyon. Malaki ang alok ng grupo na ito sa kanila. Halos triple sa binibigay nilang presyo. Pero kung titingnan mo ang itsura ng mga ito, akala mo mga walang pangbayad. Kasi madudungis eh. Nung una nagdududa sila. Pero nung binayaran sila nito ng buo, hindi na nagdalawang isip yung mag-asawa na sumama. Umakyat sila ng Bundok Banahaw noon ng mga
2:00 pa lang ng hapon. Marami kasing gustong pasuking kuweba itong grupo. Lahat ng madaanan nilang kuweba, talagang nilulusutan nila. Tapos kapag nakakalusot na silang lahat, maliligo sila sa ilog. Tapos nagdadasal sila ng sabay-sabay at aalis na ng kuweba. 4 lang naman sila, kaya wala gaanong hintayan. Palayo na ng palayo yung napupuntahan nila sa bundok. Mga 3 o 4 na oras na silang naglalakad. Mabagal lang naman yung lakad nila, kaya hindi nakakapagod. Naghahanap yung grupo kung saan may malawak na lupain, tapos may mga konting puno lang. Bilang kabisado na mag-asawa yung bundok, meron silang pinagdalhan dito. Pero hindi na kasi yun pinupuntahan ng mga tao eh. Tsaka wala yun sa ruta ng pag-akyat sa tuktok. Hindi naman kasi intensyon ng grupo na umakyat sa tuktok. Wala naman silang sinasabi sa mag-asawa kung anong gagawin nila. Nung nakarating sila sa nasabing lugar, nagtaka yung mag-asawa kasi naglalatag na sila ng mga tent. Ang sabi nito sa kanila, hindi magandang magpalipas ng gabi doon. Gawa ng iniiwasan ng mga tao yung lugar na yun. Bukod kasi sa walang pumupuntang mga tao doon, marami na ring naligaw sa parte ng bundok na yun sa hindi malamang dahilan. Kaya talaga namang takot silang lahat doon. Akala kasi ng mag-asawa, gusto lang nilang makakita ng patag na lugar, tapos may mga puno. Hindi naman nila alam na doon sila matutulog. Nagtitinginan yung grupo, tapos panay ang tingin nila sa langit. Ang dilim na. Ang sabi nung isa sa kanila, baka mas lalo silang maligaw kung maglalakad pa sila ng ganung oras. Mainam na palipasin na lang nila yung gabi doon. Tama nga naman. Wala nang nagawa itong mag-asawa kundi iset up na rin yung tutulugan nila. Hindi na alam ni Ate Nora kung anong oras na nun kasi nakaidlip siya eh. Pero naririnig niya na nagtatawanan yung grupo. Para bang nag-iinuman. Tinatawag sila nung mga yun. Lumabas naman silang mag-asawa para lumapit. Nung nag-iinuman na sila, naririnig ni Ate Nora na pinag-uusapan nila yung mga nadaanan nilang kuweba. Tapos may mga nakita silang mga nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong tao. Bilang naniniwala naman yung mag-asawa sa ganun, nakisali sila sa kwentuhan. Hanggang sa nabanggit nung isa na kailangan na niyang matulog kasi gigising pa siya ng 12:00. Tapos yung iba nitong kasama, nagsitulog na rin. Ang sabi sa kanila nung huling pumasok sa tutulugan nito, kung anuman yung marinig o makita nila, huwag silang tatakbo, sisigaw, o magugulat. Kasama talaga sa panata nila yung gagawin nila. Kung matakot man sila, magdasal lang sila. Matapos niyang sabihin yan, pumasok na siya sa tutulugan niya. Natatawa pa yung asawa ni Ate Nora nun. Kasi naman, tatakbo? Sisigaw? Bakit? Anong meron? Makakakita ba sila ng halimaw? Tawa sila ng tawa kasi parang baliw yung mga yon. Pero ang hindi nila alam, malalagay sila sa sitwasyon na habang buhay nilang dadalhin yung takot.
Wala pang ilang minuto, nakatulog na kaagad silang mag-asawa. Naalimpungatan si Ate Nora kasi sobrang lamig eh. Yayakapin niya sana yung asawa niya pero wala yun sa tabi niya. Ang ginawa niya, lumabas siya sa tinutulugan nila. Paglabas ni Ate Nora, bumungad sa kanya yung asawa niyang nakanganga, tulala, at nanginginig ang katawan habang nakatingin sa malayo. Tinatawag niya tapos inaalog niya yung katawan pero hindi siya nito pinapansin. Pagtingin ni Ate Nora kung saan nakatingin yung asawa niya, bigla din siyang nanigas. Tapos yung laway niya, tumulo ng tumulo. Literal na parang gripo. Hindi niya alam kung bakit yung reaksyon ng katawan niya ganun. Pero, ang nakita kasi ni Ate Nora nun, isang napakalaking babae. Puting-puti ang suot nito. Kulay ginto ang buhok. At yung mukha nun talagang hindi maipaliwanag dahil napakapangit. Hindi naman sa pagiging OA pero ang sabi sa akin ni Ate Nora, halos kasing laki ito ng isang nakatayong bus. Tapos mahaba ang braso nun na parang sasayad na sa lupa. Wala itong tigil sa pagwasiwas ng kamay niya na tila ba meron siyang sinisira. Maya-maya pa, may tumapik sa kanilang mag-asawa. Doon na sila nakagalaw. Sisigaw na sana si Ate Nora nang biglang takpan ng lalaki yung bibig niya. Tapos ang sabi nito, "Shh! Huwag kayong maingay. Baka mamaya tumingin yan sa inyo." Dahan-dahan nitong inalis yung kamay niya. Tapos naglakad na ito papunta sa mga kasama niya. Pagtingin ni Ate Nora kung saan ito papunta, nakita niya yung mga kasama nito na nakahubad, nakaupo, magkakahawak ang mga kamay at para ba silang kumakanta-kanta. Ibang lengguwahe yung mga binabanggit nila kaya hindi maintindihan ni Ate Nora. Tumitingin-tingin siya sa paligid niya. Pansin niya na may makapal na kulay puting bilog ang nakapaikot sa paligid nila. Yung asawa niya, panay ang lingon. Tapos kung ano-ano ang sinasabi nito sa kanya. May mga nakikita siya sa paligid niya. Bakas na bakas ang takot sa mukha nito. Tapos panay ang turo kung saan-saan. Si Ate Nora naman, walang nakikita. Pero habang lumilipas ang oras, unti-unti na siyang nakakakita. May mga maliliit na tao, punong gumagalaw, malalaking hayop, ahas, parang taong putik. Basta, iba't ibang klaseng mga nilalang yun na doon niya lang nakita. Imbis na matakot si Ate Nora, namangha siya sa nakita niya. Gawa ng hindi lang pala sabi-sabi o puro kwento lang yung mga tungkol sa nilalang na yun. Totoo nga sila. Nasa paligid lang natin. Habang kasalukuyan siyang namamangha sa nakikita niya, palakas naman ng palakas yung mga sinasambit ng grupo.
Sa sobrang dami nung nakikita ni Ate Nora, halos magpatong-patong na sila. Tapos nakatitig yun sa kanilang lahat. Yung mangha na nararamdaman niya, napalitan na ng matinding takot. Kasi para na siyang lalamunin ng mga yun kung makatingin sa kanya. Tapos yung malaking babae na nasa tapat ng grupo, nakaturo na sa kanya. Dito na nakaramdam si Ate Nora na parabang mawawala na siya sa sarili niya. Yun bang hihimatay na siya? Agad-agad may isang tumakbo sa kanya. Tapos meron itong ibinulong sa tenga niya. Unti-unting bumalik sa normal si Ate Nora nun. Pero maniwala kayo o hindi, mga 3 o 4 na segundo lang yung lumipas. Pagmulat ni Ate Nora, umaga na. At nasa loob na siya ng tulugan nila. Napabalikwas siya tapos panay ang tingin sa paligid. Wala doon yung asawa niya sa loob. Tumakbo siya sa labas para hanapin yon. Nakita niyang nakaupo yung asawa niya kasama ng grupo. Umiinom na sila ng kape. Natatarantang lumapit si Ate Nora sa mga ito. Tapos ang dami niyang tanong. Anong nangyari kagabi? Ano yung malaking babae na nakita niya? Yung mga iba't ibang nilalang? Nakatingin lang sa kanya yung grupo. Tapos ang banat ng asawa niya sa kanya, nanaginip lang siya. Hindi totoo yung mga nakita niya. Pero sa loob-loob ni Ate Nora, alam niyang hindi pa naginip yun at totoo lahat ng nakita niya. Nung nag-eempake na sila, pansin ni Ate Nora na merong dinadaspan yung isang lalaki. Tapos inilalagay niya yun sa isang malaking plastik. Tanong ni Ate Nora, ano ba yan? Ang sagot ng lalaki, asin na merong basbas ng simbahan. Doon pumasok sa isip ni Ate Nora na totoo nga yung nakita niya. Kasi kagabi nakita niya yun, di ba? Yung nakapalibot sa kanila. Nagsimula na naman siyang magtanong-tanong. Pero wala nang pumapansin sa kanya. Nagpa siya yung grupo na dumiretso pa sa itaas ng bundok. Pero itong si Ate Nora, ayaw na niya. Bukod kasi sa malayo pa yung lalakarin nila, natakot na din siya. Baka mamaya makuha pa siya. Kaso lang, yung asawa niya, nagpa siyang sumama sa mga ito. Bukod kasi sa bayad sila, interesado din siya sa gagawin ng grupo. Ang sabi nito, bukas na bukas, bababa ka agad siya kasama ng mga yon. Ayaw pa sanang payagan ni Ate Nora. Kaso nga, bayad sila, di ba? Kaya walang nagawa itong si Ate Nora kundi payagan yung asawa niya. Ang nangyari, mag-isa na lang siyang bumaba. Makalipas ang isang araw, nakauwi naman ng maayos yung asawa niya. Tapos, may suot na itong medalyon na triangle tapos may mata sa gitna. Dati naman, wala siyang ganun . Matapos ang konting usapan kasama ng grupo, umalis na ang mga ito. Tinanong ni Ate Nora yung naging karanasan niya kasama yung grupo na yon. Ang sabi lang nito sa kanya, sobrang hirap ipaliwanag nung mga nakita niya. Parang hindi ka panipaniwala. Pero pakiramdam niya, pinanganak siya ulit.
Mas napalapit siya sa ama. Meron siyang misyon. At higit sa lahat, iniaalay na niya ang buhay niya sa ama. Sobrang nawirduhan si Ate Nora sa sagot ng asawa niya. Ang sabi pa nga niya, para daw itong engot kung ano-ano ang pinagsasasabi. Pero mula nung araw na yon, nakikita niya palagi yung asawa niya na nagdadasal na merong 3 kandilang nakatirik. Araw-araw yun, tuwing 6:00 ng umaga at 6:00 ng hapon. Tapos tuwing linggo, labas-pasok siya sa loob ng kuweba at naliligo din siya sa pinakamalapit na ilog. Ayon pa dito sa asawa niya, may mga nilalang na din siyang nakikita at nakakausap. Ito namang si Ate Nora, nakikinig lang sa asawa niya. Malay niya ba kung totoo yun? Pero hanggang ngayon, hinding-hindi malilimutan ni Ate Nora yung naging karanasan niya dito sa bundok ng Banahaw. Okay, alam nyo, mahaba pa dapat itong kwento eh. Nagkwento pa kasi yung asawa niya tungkol nga dun sa nangyari sa kanila sa itaas. Pinutol ko lang kasi hindi ko alam yung kasunod na nangyari sa asawa ni Ate Nora. Hindi na din kasi kami nakapag-usap nun. Pero ang sabi ni ate, babalik siya sa bahay namin para ikwento yung naging kalbaryo ng asawa niya. Kumuha kasi ito ng agimat sa bundok Banahaw. Ang sabi ni Ate Nora sa akin, sa ilog tumambay yung asawa niya nun. Tsaka parang, di ba nga, linggo-linggo nasa ilog yung asawa niya. Hindi natin alam kung naghahanda na ba siya para doon, pinayuhan ba siya ng mga antingero na nakasama niya. Basta wala nakakaalam. Si Ate Nora lang kasi sa kanya kinuwento eh. Kaya hintay-hintay na lang tayo. Malamang sa malamang, mutya ng tubig yung kukunin ng asawa niya. Pero hindi tayo sigurado. Hintayin na lang natin yung kwento ni Ate Nora. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.